Maayong gabi sa inyong tanan. Bisaya man sa to. So, pwede kong Bisaya. Okay na? Okay na? Okay na? Kaya, gimingaw dyan ako ang Davao. So, thank you kayo na nakaanin ko na sa to dali. Gihigog man po kamo. I love you all. Thank you for having me. But of course, I only sing one song, but of course, someone that's very special, the Christoph's Heart. Siyempre, hindi pwedeng hindi kumanta yung Bini-Bini sa buhay ni Christoph. Everybody, please give it up for Cassie Francine Diaz. Hindi pa ang cellphone at naluma papalitan. May bagong uso papalitan. Hindi ba pagkain? Bakit pinagsuan? Pagmimigay naman ay pasalamat ko. Iyaw bakit naman kita? Sino gusto niyo makita? Sino? Sige, tawagan na natin yung isa. Andrea Brillante!